Lord, magandang umaga sa lahat. How many of you are glad you are here? Yes! Amen. Pakisabi sa katabi mo, I am here to learn. I am here to learn. Amen. Praise God. I'd like to, without further ado, I'd like to introduce our resource speaker today. Okay, our resource speaker today is married to Emmy in 37 years. Okay? Sabi niyo, walang forever. Okay? They are blessed with $2, Johanan and Gisrael. And they are already blessed with 3 grandchildren. Josiah Gillian, Hezekiah Shalom, Michaela Gillian. Our speaker is a senior pastor of Maritina Faith Bible Church. And he is the national coordinator of Topic Philippines, which simply means Trainers of Pastors International Coalition. And I am looking forward to become a member of this one. And this is an organization under the banner of PCEC, Philippine Council of Evangelical Churches. Our speaker today is also the Regional Director of Southeast Asia Pacific and of the Walk Through the Bible or World Teach Philippines. He's been going around Asia and he has just been to Vietnam, Laos, Thailand, Russia, and he's been all over the place. Okay. He finished Bachelor in Theology, Higher Ground Bible College. He graduated Master in Divinity, International Graduate School of Leadership, that is IGSL. And he is already a DMin candidate, Doctor of Ministry candidate at the International Graduate School of Leadership. Ladies and gentlemen, ladies and ladies. Okay. I'd like to present to you the Reverend Gil Balignasay. Good morning. Good morning. Good morning. I'm so excited this morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maayong buntag sa inyong tanan. Pag nagsama pa na kayo aming kakapsat. Sa mga Amerikano at naririto mga foreigners, Merry Christmas and Happy New Year. Medyo tayo ha. On camera po tayo ha. Alright. Okay, welcome to the 7 laws of the learner. By the way, before we dive into this session, let me just introduce my beautiful wife once again, si Ate Emmy. Yan ang pinakamagandang babae sa balat ng Maritina. Kasi kung sasabihin ko sa buong mundo, magpukontra yan si Pastor Wendell. Yan, si Ate Emmy. Yan. At siyempre kami ay, ganyan. Pa-picture-picture lang yan. At papasyal-pasyal din. Pero siyempre yung 37 years nakasal po namin ay talagang exciting. I'm missing my wife right now because she's in the US taking care with the transition of my daughter sa Pennsylvania East Coast at susunduin ko na lang siya. Kasi masakit ang nangyari sa paghihiwalay namin eh. Hindi naman naghiwalay kami. Nahiwalay. Hindi yun. At iniwan ako noong February 14. Araw ng mga puso pa yan eh. Kasi nga, nanganak ang aking panganay na si Joanne doon, yung aming kwan. At di ba pupuntahan ko naman siya after this, next month, to bring her back. Yun, ganun talaga. So, meron kaming ganyan, pa-picture-picture, papasyal-pasyal. Minsan meron din kaming, nagsasabunutan din kami. Yan. May conflict din, may conflict. Ito yung puhas sa buhol ko yan. Hindi mo kami nagpupunong braso yan, nagbablood compact kami. Yan, yung pan dyan. Yeah, yes, sino rito sa inyo ang married? Taas ang kamay.
Wow, ang dami niya. Oo, ay siguro you begin to miss someone else in your life, di ba? Oo. Oh, yan. Matindi yan. Ang tawag ko sa kanya ay Dear. Short for Commandeer. Ang tawag ko sa darling ninyo, ha? Yan ang ating picture ng ating pamilya. Okay. Yan ang ating dalawang panganay grandchildren, grandsons. Yun nga, si Josiah. No? Josiah. Hari na, pangalan ng hari. At saka si Hezekiah. At yan ang ating Juan. At Balignasay, yan. At we welcome si Michaela Gillian, new member ng family. Yan. Yan. Di ba? Ganda. Cute. Katulad ng kanyang lola, siyempre. Ayan ang kanyang lola. Si Ate Annie. Nandun na rin siya. Seven Laws of the Learner. Ito ay sa mga tatlong subjects sa isang Bible school o Bible college. Ito yung communication skills. Tatlo niya yan. If you flip other side page or at the back page, meron pa kayong makikita dyan na 7 laws of the teacher at saka teaching with style. So ito po ay 6 units na subject sa communication skills. So, please lang, hindi tayo abot ng alas 5, huwag kayong iidlip. Kasi kung iidlip kayo, absent na kayo ng isang semester. Kaya ang katindi ito. Subalit. Kaya, qualify ko lang. Pwede kayong matulog. Kung may makakita kayong katabi nyo na natutulog, huwag nyo gisingin. Bakit? Kasi paminsan-minsan nangungusap ng Diyos sa panaginip. So, yan yan. Kaya, huwag. Baka na nanaginip pa nangungusap sa kanyang Panginoon. Okay. Yes, I just accepted a new role. I've been involved with Walk to the Bible since my graduating year sa GSL way back 1997. On Sunday, I'll be teaching a back-to-back flagship titles ng Walk to the Bible, yung Walk to the OT at saka Walk to the NT. I will be teaching you 8 storylines from Genesis to Revelation, and you're going to memorize the 80 storylines in 2 minutes. Wow! Challenge yan sa inyo. Pag hindi nyo memorize yan, you will be locked up dito. Hindi kayo lalabas kung hindi nyo memorize. Ay, yun lang yun. Baka patakot na kayo lumabas ka. Ayan. And honestly, I enjoy teaching the Bible. Why? Because as a Bible teacher and a pastor for many years, the end result of teaching is to change lives of people. Ang tawag dyan ay life change. Ang tawag dyan ay transformation. Yun yung end result ng teaching natin lahat. So sabihin mo sa katabi mo, sana mula ngayon magbago ka na. Walang lumabago sa atin, mahirap naman ata. Yes, this course was developed to help teachers. By the way, pag sinabi mong teacher or teachers, hindi generic na role yan. Kung kayo ay mga parent o parents kayo, okay, tayo lahat dito, teacher ka. Alam mo ba yun? Hindi lang yung teacher sa classroom pinag-usapan dito. If you're a boss, no, or may mga tao ka na hinahawakan sa ilalim mo, teacher ka. Yung sa mga role mo is to instruct, di ba? Hindi lang yung mga kwan, no? Yung dalawang anak, si Johanna at si Jezreel, ay teacher mga yan. Nasa university sa Manila. No? At tatay nila, teacher. Nanay nila, teacher. Yeah, puro mga teacher eh. Oo, grabe ha. Puro pala kami mga teacher, ano? Yes, this course, was developed to help us improve our skills in order to communicate truth in the most effective and compelling manner possible. We will focus on the needs, traits, and prerogatives of the student. In other words, as a teacher, we need to know exactly the psyche or the psyche of our student in terms of all these aspects, their needs, their traits, and also their choices. We can influence them. Sabihin mo sa katabi mo, naintindihan mo ba yun? Yan sa mga anak natin, di ba?
Ini-influensyahan natin sila. Yun ang teacher. Ha? Why is there a need for these laws? Okay? Why is there a need for these 7 laws? Have you heard of this word? Okay, ito. Many teachers are mediocre. Narinig niyo ba ang salitang mediocre? Eh, sabi mo sa katabi mo, huwag kang ganyan. Yung mediocre ay salitang kinuha sa Latin. Okay? Ang ibig sabihin niya ay medius plus the word critis. Aha. Kaya po yung mediocrity ay medius critis. Medius means middle. Okay? I will explain this and give you a objective picture. And critis is a rocky hill or mountain. For example, okay, just to illustrate ito, you got stuck right in the middle of a rocky mountain halfway. Kung kayo ay hiker or mountain climber kayo ay umakyat sa bundok. Aha, ilustrasyon ng mediocrity yan. Taas na bundok. Okay? Hindi ako climber talagang wala no? Sino rito mahilig mag-hike? Oh, kayo talaga? Nagpunta na ba sa Mount Himalayas? Ay, hindi masyado yung Mount Abu, na lugar nila pastor sa Mindanao. O matataas yun. No? Now, ang hiker na to, ay climber na to, he strives to go up to the mountain top, di ba? Pero, he finds himself at the middle of the mountain. And at the middle of the mountain, he will say, look where I am now. I've come a long way. It's a rocky climb up there. Tinitingala niya yung taas. I think I'll sit here a while. Here is good enough. Maybe I can find a comfortable cave. Nahinto na siya doon. And so he dug a cave and stayed there. Yun ang mediocre na tao. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang ganon. Umakyat ka, hindi mo na naakyat, hanggang gitna ka lang. Maraming teachers ganon. Di ba? O sabi mo sa katabi mo, huwag matigas ang ulo, huwag ganyan. Kung ano yung objective mo na puntahan yung mataas na lugar, yun, dito. Hindi na nakapunta kasi dito pa lang, huminto na siya. Napilala niyo ba ito? Okay. Isaac Newton discovers gravity. He discovered the law that had been there all along. Ito kasi, si Newton kasi, nakaupo sa ilalim ng apple tree. Hindi ko alam kung anong iniisip niya. Wala naman ako sa tabi niya eh. Nahulugan siya ng bunga ng apple. Oh. Aba? Eh matalino to eh. Sino may ballpen sa inyo? Sorry ho kung masira ito. Bigay mo eh, no? Okay lang ko ba ha? Gamitin ko ilustrasyon. Okay, ano nakita nyo? Ballpen nga, oh. Okay, eto. Tignan niyo to ha. Ano? Alam niyo, bago ako na-born again, magician kasi ako eh. Oo. Pero lahat pinagtatiwala ko na sa Diyos yan. Yung mga may kwan kasi yan eh. May konting kwan eh. Okay? Obserbahan ninyo. Tatas ko itong ballpen na to. Kung aking itong bibitawan, saan pupunta? Pataas, dito sa side, dito sa right ninyo o sa left ninyo o pababa? Pababa. Sigurado kayo? Yes. Magician ako dati. Sigurado ko na eh. Sigurado kayong bababa? Yes. Ha? Huwag kong kurap ha? Gamitin ko yung aking agimat ng concept. Okay, at the count of 3, bibitawan ko to, ha? 1, 2, 3. Ano nangyari? Bumagsak. Pupulutin ko ulit, ha? For the second time. Ibabagsak ko ito ulit. Saan babagsak? Pababa, pataas, pa-sideway, o right ulit. Sigurado pa rin kayo. O ba? Pag hindi bumaba ito, uwi na kayo lahat sa Pilipinas. Gandang pustahan yun. At the count of 3, tingnan natin. 1, 2, and 3. Ano nangyari? Okay, the law of gravity, whether you believe it exists or not, it is operational.
Sana kapatid, sumusulat pa yun, ano? Kasi sabi mo lang kay Pastor Wentes, para palitan niya ng sira. You can never challenge a law na hindi mo nakita pero you know it's operational. I challenge you. Pagkatapos ng seminar, akyat kayo sa building na dyan, sa 10th floor. Sa 10th floor. At sasabihin mo, okay nga, tignan ko nga kung challenge mo kung nag-i-exist yung law na yan. Tignan ko. Anong mangyayari sa'yo? Patay ka. There is a law. Yan ang sinasabi dito. There are laws that God has put into all creation that enable us to exist. There are also such laws for teaching that are in existence and are available to everybody at all times. Any teacher can improve by making use of these laws. Kaya nga, 7 laws of the learner. Pag sinabi mong laws, maxims. Pag sinabing laws, ito yung universal principle. Sabi mo sa katabi mo, naintindihan mo ba yun? Prinsipyo, hindi na babago. It is how we do in accomplishing a vision that changes a lot. We call them methodologies. Yung method mo kung paano mo isakatuparan itong principle na to, marami yan. Pero subalit, iisa lang ang nagdidikta niya na prinsipyo. At ito ang mga principles na yan, titignan natin. Learner. The first law, learner, expectation, application, retention, need, equity, and revival. Those comprise the laws of the learner. Now, each of session laws consists of yang mga M. Alam mo, si Dr. Bruce Wilson, a good friend of mine. In fact, si Dr. Bruce Wilkinson nasa Pilipinas ngayon. Nasa CCF eh. Na-miss ko siya. Sabi ko, sir, I cannot meet you because this is a previous arrangement. I tried to rebook my flight Sunday evening, but hindi ubra kasi we'll be meeting 10 o'clock. Early morning on Monday, June 10. June 10 ang alis ko rito. Daring ko dun, alas 12, tapos na. He is now in town sa Pilipinas, launching his own ministry. Dati siya kasi sa siyang naggumawa nito. Magaling siya sa alliteration, puro mga letter N. Mga pastor, minsan preaching nila, alliterated din eh. Pero minsan pinipili. The past, the present, and the future. Letter F na nga, past, present, letter. Kaya kung paturo kayo kay Dr. Mendel, magaling sila sa hermeneutics of electives, may material nga sila. Anyway, tingnan natin, mindset. Okay? Itong mindset, it's introduction or introducing a certain biblical passage illustrating the law in action. Ang tinatanong namin lagi sa Walk to the Bible ay ganito, pag isang bagay ba, makikita mo sa Bible yan? Yun, is it biblical? Pag wala, never mind. No? Pero kung meron, ayun. Yun ang aming talagang pakay sa pagtuturo. Is it biblical? Pag hindi, pabayaan mo lang yung iba na magturo ng mali. Huwag na walk to the Bible. Tuturo yung mga mali. Lalo na maraming kulto ngayon sa Pilipinas, nakarating na rito, di ba? O, sinating daan na naparoon, di siya marunong bumalik. So, yan o. Mayroong magaling doon, na-elevate na siya sa Lord God. Ngayon, He owns the universe, si Kumunoy. Sorry ho, nakakasakit tayo ng damdamin rito Kaya, kung nandiyan sa Bible, meron, yun, tututukan namin yan. Yan ang mindset. In each of these law. Now, there's a model, a chart that demonstrate what the law means and how it works. Makikita ninyo yan. We will fill out those spaces there. Maxims, principles to help you understand this law better. And then meaning, it is a basic 3-word definition so you can easily remember each of these laws. For example, yung 3 basic word definition na ito. Learner, cause to learn. Expectation, expect the best. Application, apply for life change. Retention, master the minimum. Need, build the need. Equipping, equip for service. Revival, revive the heart. Yan ang 3-word meaning. Ngayon, may exam tayo mamaya. Nandun yung test paper nyo eh. Method. 5 specific steps you can take for application. Practical po yan. Maximizers, 7 tips to enable you to use each law more effectively. Mastery, assignment ninyo yan.
Homework ninyo yan. Thought provokers to help you interact with the law, and memory, a review of the law to help you grasp its essence. So nandyan lahat sa inyong workbook ang ating titignan. So let's jump to this first law, the law of the learner. How do you define teaching? Sige nga. Now, how do you differentiate teaching and preaching? Sige nga. Ano? Teaching is instruction. How about preaching? Instruction din yan, sister. To persuade. Di ba teaching pwede din yung persuade ng students mo? Okay, alam niyo ang pagkakaiba ng teaching sa preaching? It is only the volume of the voice. Pag sumigaw ka, preaching yan. Ako ba nag-super sa kanya dito? So, yan sa siya. Pumasok lang. Nakawata mo kay preaching, hindi ko alam. Schedule ko. Okay, yun lang, volume of the voice lang. Pag sumigaw ka, sumigaw na ganyan. Preaching ko. O, teaching yan. Let's see, Deuteronomy 4, verse 1, and compare this, okay? Deuteronomy chapter 5, verse 1. Ikumpara natin yan. Okay, pakibasa natin sa Deuteronomy 4:1 all together. Blow. Now, Israel, and then compare to Deuteronomy chapter 5, verse 1 all together. Read. And Moses told all Israel and said to them, Hear, O Israel, the statutes and judgments which I speak in your hearing today, that you may learn them and be careful to observe them. Wow. Focus on two words, on 4:1 and 5:1. Teach and learn. Okay, I'll teach you to read a Hebrew text. Because the Old Testament was written in Hebrew text. Ito po, papakita ko po sa inyo. Yan. Pakibasa ang Hebrew. Ay, hindi. Hindi natin mapabasa, ha? Pero may interlinear kasi to. Ibig sabihin, Hebrew text sa taas, sa baba may English text. Interlinear ang tawag dyan sa Bible natin. Ganyan. Tignan ninyo yung teaching. I'm teaching, at saka yung learn. Okay, ipakita natin to. Yun. English text ito, yung teach, i-highlight natin, yung learn, i-highlight natin, pumunta tayo sa original text. Teaching nandun, learn nandun. Now, look up here, no? Yung keyword ng dalawang words na to, teaching at saka learn, the same root word, lamad. Okay, paano i-distinguish itong lamad na to? Itong teaching, may prefix. Okay? May prefix, lamad. Nakita ninyo yun? Ang Hebrew text kasi, ang pagbasa from right to left. Sa Greek o sa English, from left to right. From Greek, kung Greek sana to, doon ka magbasa, no? Hindi pag ano, no? So ito, yung word na yun, tingnan mo, lamad, L-M-D, dalet, lamad. Ito yung prefix niya. Kuha nyo? Itong learn, pareho din ang tinatawag natin na root word. Alam niyo, no? Iyon, yung laman, tignan natin. Okay, yan, no? May prefix siya at may suffixes din siyang mga letters. Laman. Okay? LMD. Ito naman, LMD. So, ano ibig sabihin dito? Tignan natin. The same root word laman. In the basic stem, it means to learn. In the PL stem, to teach. Pareho din yan. Okay? Hindi tayo mag-aaral ng grammar dito, pero ganyan talaga mag-aaral. Ang tawag ko sa pag-aaral sa language, nag-aral po ako niyan, Hebrew at saka Greek languages, ay nakakakalbong pag-aaral. Buti na lang may natira pang buhok ako. Hirap talaga yan. No. Ngayon, the PL stem can mean to cause to do whatever the root is. Now, expand natin ng konti. Since it is causative, it means to cause to learn. To cause to learn. The teacher is to be a causal agent in the whole teaching learning process. Yun ang ibig sabihin yan.
So therefore, tanong ko sa inyo, sinong may kasalanan kapag yung estudyante walang natutunan? Teacher. Yeah, because principle 1 is this. If the student failed to learn, the teacher failed to teach. Yes. Sabi mo sa katabi mo, naintindihan mo ba yan? Huwag mo sabihin, wala akong pakialam kung may natutunan sila o hindi. Basta ako, nagsusweldo ako. Yeah. Ang maling motibo yun. Kung hindi natuto ang estudyante mo, todas ka. Katulad ng dalawang bata, si Juan at saka si Pedro. Si Juan at saka si Pedro, magka-classmate sa elementarya. Si Juan umuwi, binigay niya yung card niya kay nanay niya. Sabi niya, nanay, ito yung card ko, sabi ni Juan. Tinignan ni nanay ni Juan, pambihira ka, nagalit. 70 ka na naman, bagsak ka, wala ka pang 7, bagsak talaga yung anak. 72, 73. Siguro yung iba nakaka-identify dito, ano. Sabi ni Juan, nay, tayo ko talaga eh. Pambihira, sabi ng nanay ni Juan. Si Pedro nga, sabi niya, ang tataas ng grade, 90 ang pinakamababa, hanggang 92, 93. Sabi ng nanay ni Juan, kay Juan, sabi niya, dayahin mo si Pedro, talinong bata yan eh. Alam mo, sabi ni Juan, sa nanay niya, sabi niya, nanay, huwag mo ko ikumpara kay Pedro. Matalino ang nanay ni Pedro. Natahimik yung nanay ni Juan. Huwag ikumpara. So, ito yung totoo, yung Deuteronomy 4 and 1 and 5:1, pareho yan. O learn, saka teach, pareho yan. No, now, if the teacher has not caused the students to learn, then he or she has not taught. Oo, sayang lang yung resources or whatever. So, this is the APL model. We'll go now to the model. Okay, speaker, you are the speaker, you are the communicator, you are the parent, your child or student, this is the class. Now, this is the subject. Okay, the one being presented, the one being talked about. Okay? Here, the speaker lectures, the student listens, and then he uses words, the student writes. Okay? Yan ang ating model. And then, the bit of passivity, there are a lot of factors that could hinder the learning process. Alam niyo ba yon? And there are times that those hindrances, you are in control. Some hindrances or factors that hinder their learning, sometimes wala kang control no. No, inaantok, no? Kung ano-ano pa, no? At marami. The dynamics of the learning teaching process are so many. Now, we need to skip that, but we go through the cause to learn process. Think of passivity, sometimes in between the communicator and the student, there are a lot of things that you, number one, misunderstood by the student. No? Yan. Now, the APL Maxims Learner, we go to the principles. Principle number one, teachers are responsible to cause the student to learn. It's my job, it's my responsibility. Katulad sa inyong mga anak, responsibilidad ninyo yan. Sa inyong mga tinuturuan, responsibilidad mo na sila ay matuto. Matuto. Okay? Sabi ni James, my brethren, let not many of you become teachers knowing that we shall receive stricter judgment. Alam mo, nakakatakot ang teacher. Bakit kanyo? Diyan, mas tatanggap tayo ng higit na na panguhusga ng Panginoon, pag-judge ng Panginoon sa atin, stricter judgment. Kung maaari lang, ayaw ko maging teacher. Kasi, nakakatakot ito. Mananagot ka, sabi-sabi mo sa katabi mo, kung ikaw ay parent, ikaw ay teacher, mananagot ka sa Diyos. Ayaw nyo managot sa Diyos? Pananagutan nyo sa Diyos ang tinanggap ninyo na role na magturo sa mga tao, sa inyong mga anak. Sabi sa Hebrews 13:17, obey those who rule over you and be submissive, for they watch out for your souls as those who must give account. Other words, the role of the teacher being there, respected as an authority,
means also that he has the authority, and therefore all the students should pay attention or submit themselves to them. Ito yung phrase na yan. And those teachers, okay, whom we pay respect and whom we submit ourselves, must give account. Sila. No? Let them do with joy and not with grief, for that would be unprofitable for you. Sana hindi ito ang maging motivating factor na to, nakakatakot naman magturo. Alam nyo, sabi mo sa katabi mo, alam mo kapatid, magsalita naman kayo. At saka, tapatan mo yung katabi mo, hindi, alam mo kapatid, ako lang alam mo sister, yan, ha? Hindi sana ito yung, uy, naku, tatakutan natin magturo kasi nga, hindi, kung ginagawa mo ang nararapat gawin, hindi ka matakot. Oo. Hindi ka madadala sa takot. Naku, mananagot ako rito. Kasi pag magturo ka, wardi-wardi. Pag magturo ka, yan lang. Okay na lang yan. No? Tuturo sa atin. Mag-grade 1 lang naman. Musmus pa mga yan. Bahala sila kung anong turo ko. No? Alam nyo, ituturo ko ngayon ang in the beginning, God created the heavens and the earth. Saan mo nakikita yan? Sa John 3:16. Ang layo, inuhulaan yung mga istorya ba? Alam niyo, si Moses, kapitbahay ni Abraham. Ang class na Biblia. Matapos lang yung 45-minute na turo, ha? Number 2, teachers will stand accountable to God for their influence. I like the song. May kantang yan eh. No? Ang ganda-ganda ng kanta. Ang kanta na yun ay pag sa langit, dadating tayo. May mga taong lalapit. Mga balit na bata. Alam mo, teacher, nakakilala ko kay Jesus dahil Sunday school, nagturo ka kay Jesus, yung napako siya sa cross. Tinanggap ko siya noon. I was 11 years old then. Kayo po ginamit, teacher. Sabi mo nga sa katabi mo, wow, man. Hindi mo lang alam yun. Oo, bahala na ang Diyos doon, basta gumawa ka. Honestly speaking, itong as I assess yung aking trabaho sa pagtuturo, nagulat ako. Nagturo pala ako ng 18,000 na mga pastor sa buong taon. Sabi ko, Lord, anong next? Pwede mo na kong kunin. Di ba? Hindi ko alam kung itong mga papastor na to ay na-bless sila. Hindi ko alam. Basta ipagkatiwala mo sa Diyos yun. Grabe, oo. Nagturo ako ng parenting that makes a difference. Sa Tagalog, mga magulang na may diferensya. Alam niyo, more things. Sige, pastor, kung nagkakilala na ako sa London, regular natin itong pagpunta ko rin sa inyo once a year siguro. Nagturo ako ng biblical portrait of marriage. Ang ganda-ganda nun. Bakit tumawag yung mag-asawa? Taga Bicol, hindi ko na sasabihin kung saan probinsya yan, taga Bicol. Maghihiwalay na sila. Sabi ko, sandali, huwag ka muna kayo maghiwalay. I flew, from Manila to Legazpi to. With my own expenses, okay lang. To preserve, to reconcile them. Wow, man. Nakamaleta na yung babae, yung wife eh. Nakamaleta na talaga, alis na. Kinuha ko yung maagang trip doon sa Manila, alas 4, alas 5, andun ako. 55 minutes lang naman yan. Oh, I praise God. Hindi natin alam. Pag nagturo kayo, yung influence nyo, sabi mo sa katabi mo, kapatid, yaman, nagkaharap ko. Kapatid, salamat! Narito ka! Salamat din! Hindi kita kamukha. Stand before God. You understand that you can bring impact. Yung influence mo ay grabe. Alam mo, hindi naman so, nai-enjoy ko talaga. Yung konti man ang sasabihin mo, mahaba man ang lecture mo, okay lang yun. As long as you can influence and you are used by God to touch the lives of people. Fulfilled ka na sa mundo eh. Amen. Fulfilled ka na. Ito? No?
before I say I do. Mga ganun. Pero kaming pang mag-asawa, yung pang-young people yun eh, before I say I do, bago mag-asawa, before I say I do. Meron namang seminar na after I said I did. World-based, ganyan. Ay, di sunto ako, sumakay ako ng bus, Parinas ba yan? O Patas, from all the way from the north, uwi ako sa Manila eh. Aba, sayang-saya ako. To the extent na, as I sat in the bus, naka-recline, ay, biglang, yung tuwa ko ba, yung trabaho ng Espiritu Santo, hindi nyo alam eh. And I started to hum, yung ganun lang. Hindi naman ako singer kasi babagyo pag kumanta ako. Tapos yung kaupo ko, nakita ko, saya-saya yung mukha ko. Siguro nagtaka yung katabi ko, sabi niya, sira ulo nito. Hindi niya alam, nire-reflect ko yung nangyari doon. No? It's so much joy, no, na you look at people's lives na uuwi na may gagawin. Influence. Nagturo ako ng personal holiness in times of temptation. You see, yung influence ang ina-highlight ko rito. Nakita ko ng lalaki doon, tayo doon. Nakaka-disturb eh. Pag magturo ako, tapos sa inyo tayo. Nadidistract ako ng ganun eh. And then, one of the break time, nilapitan ko, Brad, sabi ko, maging honest lang ako sa'yo, nadidistract ako, no? Tayo eh. Ewan ko sa kanan ko, punta ako. Ewan sa akin personal holiness na turo ko. At session number 3, we are talking about sex. Because, men conference to, ginagamit sa promise keeper sa Amerika ito ni Bruce Wilkinson. Sabi ko, anong nangyari? Hindi, Pastor, nakupuntik ako sa sinasabing kaya punta doon sa siya. Ito, walong beses to yung video. Nag-struggle pala. Siguro husband niyo yun, ano? And then he started telling me story. Yung panghuli na punta niya, meron pala siyang itinatagong maliit na papel. Nandun yung kirida niya. Yung pangalan, siniksik niya sa wallet niya para hindi mabusisi ng asawa niya. Aba, nagbago. Pinagpira-piraso niya yung pangalan ng contact number. Sa kanya klinas doon sa bowl. Pag tinuturo ko sa mga pastor, sabi nila, Pastor, kunin natin. Klinas na nga eh, kukunin natin. Talaga ha. Niyakap ko yung lalaking yun. Hindi ko kilala. Umiiyak. Sabi niya, humingi ako ng tawad sa Panginoon. Niyayakap ko siya. Hindi ko kilala eh. Oo. Can you do me a favor? Habang niyayakap ko siya, kasi iyak nang iyak eh. Can you do me a favor? Ano yung pastor? Confess this to your wife. Bigla kong hindi ko magagawa yung pastor. Confess that to your wife. No? Sabihin mo yan. Oo. Iyak nang iyak. Ewan ko kung sinabihan na ba kayo? Maya-maya eh, hindi natin alam, ha? Accountable to God for the influence. Wow! Grabe, ano? No, huwag mong lang lalang-langin ang pagtuturo. Matindi ang iyong impacto. Yes. Impact ang ibig sabihin. Ito, teachers are responsible because they control the subject. Pwede niyang shorten, pwede niyang elaborate, pwede niyang control style. Yung style niya, pwedeng control yung boses niya, tuturo. No? Yung control yung style niya. Pwede siyang animated, pwedeng huwag gumamit ng LCD, style niya eh. Pwedeng setting. Pwedeng yung chair, arrange ng iba, arrangement, etc. Yung, pati yung speaker, pwede niya. Pwedeng naka-short lang pa, naka-short lang, o barong Tagalog, nasa likod ng tiyak, na gano'n. Nasa control niya lahat yan. So tandaan ninyo ha, we are responsible for the subject that we are going to teach because we prepare for it, style, setting, and speaker. I'll show you a picture. Okay? Ayan. Sed kung aparatus kritikos o alia o umitabus, Lord no, nisirikita. Alam niyo, bago ako ma-born again, bukod sa magician ho ako ay dating nagpare.
Sa Dominican Order, sa UST ako nag-aaral. At saka sa San Juan de Letran College. After high school ko po yung that was many years ago. Latin po ang aming text. Latin, kasi we conjugate Latin verbs, ganyan. O kaya, yan. So, eto nagtuturo. Sed cum seculorum impactum benedictum. David Cibertutanto transvestus oncidus fabulus nostrum Domini et sum benedictum fructum ventris tui. Sabihin ninyo, Amen. Amen. May kanti ka sa tawag. Kanti ka sa tawag doon. Sa aming mga seminarista. Ayan. So, i-highlight ko yung pinupunto ng teacher. Yung Lord Loch Misericate. Pakibasa ka ninyo. Lord Loch Misericate. Hawakan mo sa balikat sa katabi mo habang binabasa mo yan. Hawakan mo ang dibdib mo habang binabasa mo yan. Lord Loch Misericate. Hawakan mo sa bumbunan mo habang binabasa mo. Lord Loch Misericate. Okay, tignan natin ha. Baliktarin natin ang basa niyan. A teacher is in control. Kinontrol ko kayo. Yun, setting, subject, your speaker, yan. Yan o, style. Nasa control mo yan. Well, of course, there are things beyond our control. Especially yung mga emotions ng mga estudyante natin. Okay, number 4, teachers should judge their success by the success of their students. Pag natuto sila, di ba? We take pride on that. Di ba? Oo. Kung ikaw ay teacher, pasado lahat sa board exam ang mga estudyante mo. Obo! Mas hindi ka nila niyayaya, mag-blow out ka eh. Kasi estudyante mo yan eh. You take joy. Di ba? You also celebrate yung teacher. Ngayon, kung bagsak ang maya, ay, hindi ko estudyante yan. Wala kong kinalaman dyan. Ay, wala. Pero kung basta, ay, talaga naman, nagsusuot ka pa ng kwan eh. Di ba? Minsan, niregaluhan ako ng t-shirt ko, University of the Philippines, UP. Ganun, no? Malapit kami kasi sa Diliman eh. May nagtanong ba naman sa akin? Siguro alumni yung sabi, bro, graduate ka ba ng UP? Sabi niya sa akin, hindi naman ako nag-aral sa UP. Pero nag-aral ko sa UP. Saan? University of Pastors. Parang, champion ata sila ng basketball nun eh. Nakiki-UP-UP nila. Ateneo, naka-Ateneo kasi stick kami, di ba? University of Santo Tomas nga kami. You always take pleasure and joy, di ba? Oo. Di ba, sabi, yung anak natin, no? With honor, with awards. Si Shalom, yung aking apo, dalawa yung awards niya, with honor, saka most helpful. Under 2 yan, nag-grade 1 na ngayon eh. Wala ako, pagdating ko, ako, English speaking eh, kumusta ka? I've heard from your mom that you received 2 awards. Alam mo, sabi niya sa akin, ako pa. Ako pa. Ganun ano. Kung marinig ng teacher test niya doon, sa isang Christian school, yung gano'n, na-excite din siya kasi yung bata, honor ako. Di ba tayo mga magulang? After all, napaaral natin sila. We have influenced their lives. Our children took our advices and then they follow what is right and what God's plan for them through you. Di ba saya-saya mo? Ay, yung pagod mo rito, ay mawawala, parang bula eh. Kasi masaya ka eh. Sino rito nakapag-graduate na ng anak? Sino rito hanggang ngayon, 10 years na sa college ang anak ko? 5 years na. Teachers impact more, ito. Impact more by their character and commitment of their communication. Alam niyo, teaching ngayon, napakalaki ang relational factor. Sa mga estudyante natin. Think of one teacher
who had the greatest impact in your life? Meron ba kayo maalala? Oo. Grabe, ano? I took my training at Hagay Institute in Singapore 1994. And so after my Hagay training, bumalik ko sa Pilipinas, I still look for a seminary for higher studies. So I went to ISO. Pangalan yan IGSL ngayon, International School of Theology. I step up in the campus. Nasalubong ko sa Amerikano, tangkad, si Dave Darwin. Sabi niya, why are you here? Sabi niya, I'm looking for a seminary that I can be trained. I'm Pastor Gil Balignasay, pastor of So Church. Alam niyo, sabi niya sa akin, nagulat ako eh. Sabi niya, parang kinikilatis ba? Sabi niya sa akin, ano ba yung tinitingnan niya sa akin? Sabi niya, it's a sort of encouragement or prophecy. Sabi niya, Pastor Gil, I see in you, sabi niya, that you can be blossom in the seminary. Aba, isipin mo, nag-inquire pa lang ako, feeling ko, graduate na ako. Sabi niya sa register, di punta ako, ma'am, mag-isa lang ako no? Ma'am, pwede mo mag-inquire. Saan mo kayo? Kasi gusto kong mag-aaral, ganyan. Ayun kayo, pinag-test agad ako. Ang bilis, pinag-test ko kung yung EPT, English Proficiency Test, lahat. Tapos yung hearing pa mo, yung may date-to-day, tupon mo ako. No? After 10 minutes, kunira, pasado kayo, enroll na kayo. Grabe, magpa-x-ray na kayo kasi bawal lang may communicable disease doon. Isipin mo, isang araw lang, parang graduate na ako. How many of your students kaya, or mga anak ninyo na they are so proud because meron silang nanay, meron silang teacher na katulad mo? Sabi mo sa katabi mo, proud ka ba? Meron ka namang teacher na hindi makalimutan na baliktad. Alam mo, kung sino kabash ko rito, nung ako high school, merong subject na Spanish. Nabutan ko yung pasok? Spanish, ano? Oo, grabe talaga. Spanish class. 80-year-old yung aking teacher na pare. Si Father Django. Django talaga, ang apelido niya. Mga 50 kami. Sa Catholic school ako nag-graduate. Grabe yung teacher na yun. Uupo lang daw. Tuturo siya. No, mag-conjugate, mag-ganyan-ganyan. Tapos, araw-araw ang assignment, nagko-construct ng Spanish sentence. Tapos, ang arrangement ng chair, alphabetical, Balignasay ako. Di first call ako. Walang letter A eh. Bakit naman sa klase na yan, walang letter A? Maliit pa ako nun eh. Maliit. Ako yung binubuli nung araw. Matatangkad kong classmate, no? No? Binubuli, tinutulak sa ulahan. Parang kawawang-kawawa. No. Eh, pag tumayo na yung, umupo na yung teacher, ang dami niyang mga dala-dalang regalo na krope, kung ano-ano, pang-bigay niya, pang-price niya pag naka-recite ka. Eh, di ako, talaga namang ano kayong magandang sentence. O, nakaisip ako. Balignasay, ganun magtawag yan. Kasi yung pangalan kong Gil, pag siya tumawag, Hell! Sabi yung impyerno, yung pangalan ko. Kaya alam na namin na, Catholic catechism eh. Impyerno yun eh. So, mabuti, apelido na lang ng Balignasay, ganun, no? No? Say your sentence. Tayo naman ako. El Pandoro! El pan, bread, doro, hard. The bread is hard. Pinayin ka ng gandon, kung anong gusto mo. Nakabalot-balot yun eh. 3 sako yun, 2 dito, sa to. Nakaupo lang yan. Napaliwing din, gano'n na naman. Gano'n na naman kaya. Kaya ako marunong gumamit ng adjective, bosotros, lobos, ide-diretsahin ko eh. Balignasay! Gano'n naman, tatayo naman ako. El Pandoro! Tama ulit! Kasi ulyanin na. Hindi na niya alam kung anong mag-isip ko. So, buong semester, El Pandoro.
si Pastor, o, Elban mo. Pinakubakit. Lahat ang sawa niyo bago, hindi na ako sabi, hindi mo na Pastor. Kaya pag nandun maklas mo, ay, bigyan ko ng pag-Pastor. O, may mga teacher na hindi mo nakalimutan. Did this teacher help you? How? Diba? Grabe, ano? O, marami kayong mga teacher. Sa inyo, marami kayong teachers din talaga, hindi nyo makalimutan. O, mamaya may kukwento akong tips ng mga estudyante sa teacher, sa conclusion ko. Sister, i-remind mo ako, ha? Limutan ko na. Same story yun, ha? Number 6, teachers exist to serve the students. I'm here to serve you. No? Hindi mo man sinasabi yun, but you are there. You are there to serve your students. Nakikita ito sa sinasabi mo, nakikita ito sa presence mo, relationship mo with them. Hindi mo sila minamanipulate. Hindi mo sila kinukonvince for whatever reason, but you are there to help them. Number 7, teachers who practice the APL, Applied Principles of Learning Laws, can become master teachers. Yes, because, okay, master teachers din po yan. Wala pong teacher, wala pong bata na naipanganak na teacher. Ito yung mga iba't ibang mga yung mechanical teacher, naku, wala nang ginawa yan. Napipredict mo. Yung gagawin ng teacher, papasok yung teacher namin na yan, papasok. Uupo yan, uupo nga naman. Pag-ubuklat na nga, bubuklat na naman. Pagpapakpis siya bago niya, ano ba yan, dami. You know, predictability is the cousin of boredom. If you're a teacher na alam nila, step by step, gagawin mo, they are bored. No? Meron namang ganyan, no? Bukis talaga. First year ko sa IGSL, theology class. Yung dean ng systematic theology, binigla kami talaga. We are 32. Sitting capacity lang yung school Grad school po yun. Dumating yung professor, dala-dala tray, pastor, yung shopping tray. And then, puno-puno ng libro. Sabi niya sa amin, ito yung mga i-memorize yung libro. Gusto ko rin umalis pero ba, mag-change subject. Si Randy Gleason, ano? Grabe utak nun. Oo. Yan, bukis, yan. No, gulpi-digulan talagang kakapal pa naman. Grabe. Ito yung may memorize yung gano'n. Siyempre, maninibago ka sa ating kasi nung papetics lang tayo. Ito ngayon, no? You will write a paper ganito. You will write at one, daily, in this subject, 1,000 pages. Kung ano yung sinasabi, panggulpi-digulat lang pala niya yun. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang ganun. Kahit biro mo lang yun, nakaka-demoralize yun Ano ba napasukan ko? Kaya nga may mga teacher na terror di ba? Iniiwasan mo. I took up my college, MOI, yung Math Investments, nakakatakot yung teacher to. Ay, tsaka na lang, kinuha ko sa last year ko sa college yun Pang first year yun. Kasi terror yung teacher. Hindi pa rin ako masado. Ang bihira, Kasi mahirap. Kung ano-ano ginagawa niya sa estudyante. Magtanong ka. Sabi niya, walang tanong-tanong rito. Paano ka natutulog? Magtatanong. Paano ka naka-arrive? Di ba isang question tapos 3 paper, yellow pad ang solusyon. Mabihira ka. Magtatanong ko. Basta mahal na kayo, muwi na kayo. Pass your assignment tomorrow. Uy! Yung mga klaseng teacher. Pause to learn is the meaning of this law. The law of the learner. The teacher should accept the responsibility of causing students. This is not only a job, by the way, clarify ko yan but it's my responsibility. It's a joy to embrace the calling in which this calling has a responsibility to take. That is to cause my students to learn at any costs. Yun. The APL method learner, ito yun. There are 4 boxes. Okay, student. Okay, you're the speaker. Okay, you're the speaker. Okay. A speaker that emphasizes so much with the subject is called a scholar. Galing.
Parang yung kulto si Soriano, tanungin mo si Soriano. Wow, galing. Kaya ang daming alam, pero lahat mali. No? Oo, isipin mo, sabi na, ito huwag na kayo makinig sa kanya. Si Soriano, sabi niya, hindi nyo ba alam? Na ang Diyos ay hindi niya alam ang lahat ng bagay? Oh, sa Genesis, di ba? Sina Eva at Adan, pagkatapos sila magkasala, anong sinabi ni Soriano? Eva, Adan, nasaan kayo? Oh, hindi niya alam kung nasaan sila. Oh, sasabihin ko ang sagot doon mamaya. Scholar ka kasi alam mo, ang scholar na teacher gustong tanong kayo. Ayan, next question, why, siya lang pakikinggan mo, the first question, di ba? Siya lang pakinggan mo, kasi ang daming information, laki ng ulo niya. Ang tawag dyan ay, sa mga pastor, minsan may mga ganun eh. Dami nang lang alam. May sakit sila, spiritual hydrocephalus. Laki ng ulo, no? Big float on their wisdom. Oh, di ba? Ay, hairpin lang ang katapat niya, kapatid. Ito naman, yung speaker dito, kaya yung role niya, isa friend. Aba, eto to, pinan mo ha. Ito, scholar yan. Grabe yan, no? Walang pakialam si estudyante. Basta ito, basahin ninyo yan. Pagkaroon kayo ng reflection yan, no? Natutulog. So, pagka-scholar mo, ikaw lang nabibinipisyuhan eh. Kasi you take pleasure of what you know. Hindi niya alam i-apply ang irreducible minimum. Ganyan, explain ko lahat dito. Ito naman, okay, a friend, okay? Caring, personal, practical siya, casual na teacher, walang serious learning, theoretical, cold. Ang picture niya, ganyan. Relax sa teacher. Kaibigan niya lahat eh. Okay. Okay. Anong reaction mo sa estudyante? Relax. Sabi ng teacher namin doon, wala kaibigan dito ha. Wala ha. Gawin niyo assignment niyo. Pag hindi bagsak kayo, hindi kayo makagraduate sa school. Kasi okay na, lalapit. Sir, kung talaga okay lang yan. Huwag mong pansin niya, basta kaibigan tayo. Hirap yan. Ito naman. Ito. Yung speaker na full of style, communicator yan. High interest, low boredom, impersonal, distracting, or plain telling. Tinumong storya ang picture niya. Ang galing! Dami So, ano ang mga estudyante na reaction niya? Nako-confuse tuloy. Ano ba yan? Ay, saan na ba tayo? May audio, may video. Ano ba yan? Nalilito. Sa galing niya talaga, di ba? Maya-maya, punta siya dito. Yung mga mukha ng estudyante, may video tayo. Napaka-creative talaga, kaya sobra naman. Now, saan kayo dyan? Okay, yan, tignan natin. Which approach is the most neglected? This approach, when ensured, produces highest learning. Tignan natin. 80% yung effective speaker. 5% if you are a friend to them, 5% lang yan. Ito, 15%, mababa pa rin. Yun, 80%. If the communicator, speaker, teacher uses employee style, no? Huwag lang overdo, huwag lang overacting sa overkill naman. Okay? So let's go to these maximizers. Okay? Ito yung mga tips. Pag sinabi mong maximizers, tips. That this law of the learner work. Love your students consistently and unconditionally. Number 1 yan. Love your children. Ng estudyante ninyo, unconditionally. Sabi mo sa katabi mo, mahalin mo yung mga anak ha. Estudyante mo yan eh. Ikaw ang teacher nila. Minsan may mga kondisyon sa pag-ibig na, hindi na ako magpapatala sa'yo. Bagsak ka na naman. Gano'n ano? Well, may tama ka sa pananaw mo, pero yung anak mo, baka may mga factors bakit gano'n ang performance niya. No? Still we show consistent and unconditional love. Express the subject in terms of the student's needs and interests.
Okay? So you know what particular interests and needs they have. Okay? Alter your style regularly according to its situation. In a classroom setting, pag iba inaantok, naghihikab, tingin ng tingin sa relo, palitan mo yung style mo. Siguro break time o kaya ay activity, ganyan. Hindi yung, huwag muna kayong antokin, yan, ganyan. 5 minutes na lang, wala na. Rest in your talents and gifts and be yourself. Be natural. Huwag kang magagaya. Pati boses, minsan may ginagaya yung teacher. And today, ladies and gentlemen, I'm here to die. Australian accent eh. I'm here today, I'm here to die. Natural. Kung ano yung, okay, ikaw yan. Ayaw na mga estudyante na, namimiki lang ito eh. Pati, ito pa, mga pastor, minsan, ginagaya nila yung leader nila. Pati yung pagtaas ng kamay. Pati yung pagsagwan ng... Daming gano'n. Pati nga boses, minsan eh. Ginagaya nila yung leader nila. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang manggaya. Be yourself, di ba? Kasi iba-iba tayo ng style. Kung si Dr. Wendell dito magturo ng iba din ang style niyan. Ibang style ko eh. Isang world teacher manggagaling sa ibang lugar magturo, iba din yan. Kasi may distinct personality kami. Huwag kang manggagaya. Alam niyo, gusto kong gayahin talaga si Bruce Wilkinson. Hero ko yan eh. I stayed in their home in Atlanta eh. Galing na communicator. Pero hindi pwede eh. Unang-una, balita ko. 6'7" siya. Ako 5'3" lang. Ano ba yan? Sir, tawag mo. Igati. Ang pihira. Galing siya. Yung communication niya, ang galing. Di ba? Hampas na mga kamay niya. Talagang super galing. Hindi mo pwedeng kumparahan. Sabi mo sa katabi mo, iba ka. Iba din eh. Note constantly your students' attitudes, attentions, and actions. Pay attention yung reaction nila while you are in the process of teaching them. Maybe inside a classroom or one-on-one, tingnan mo, obserbaran mo kung ano. Yung kanyang attitude, yung kanyang attention span, yung kanyang response sa iyo. Obserbaran mo. Excel by using your strengths to compensate for your weaknesses. Now, kung medyo nahirapan ka sa speaking, teaching, huwag ka na magsasalita-salita. Siguro, more on activity-oriented. Yan. I-offset mo yung, okay. Kasi ikaw, mali-mali pa eh. Hindi mo alam yung left tsaka right. Ano ba to? Yung north tsaka south. Drawingan natin ng mapa. Yan. Yung mapa naman, merong direction na eh. Pilipinas, nandiyan. Saan ang north? To. Saan ang south? Dito. Yan. Ganyan. Ayan. Drawing natin. I-drawing natin ng blue ang Luzon. Yan. I-drawing natin ng, kulayan natin, ng yellow ang Visayas. Dahil ang mga taga Mindanao ay maibigin, kulayan ng pula. Kumulay heart eh. Compensate yung mga, pwede mong palitan ng paraan para hindi ka yung iba, ang pangit ng magsulat. Yung A nagiging L. May mga gano'n, mga doktor gano'n, hindi may tibiyan, minsan. Huwag na, ipo mo na lang, ipasulat mo, may acetate ka dyan, ayun, digital na ganyan. Huwag mong ipilit yung kahinaan mo. Mahina ka na nga doon eh. Gumawa ka ng ibang kaparaanan na ma-offset yung weakness mo. Yan. Bawa, if you're not a good lecturer, so, pwede mong style. Itong grupong to, pag-aralan nyo isang section sa ating textbook. Next week, I'll give you 5 minutes to share. 5 minutes. So, 6 yan, 30 minutes. Tapos na isang klase mo. Sila nag-lecture, hindi ikaw. Sige mo. Bayaran ka. What did you learn? Ganon. Ito, 1, 2, 3, 4, 5. Ito, nakinig lang.
O, second week around, sila na mag-report, sila na mag-report. O, diba? Ang style lang yan. Ito importante, rely on the Holy Spirit for teaching. Huwag yung kaya-kayanin. Kaya ko yan. No. Kaya mo rin, hindi ko kailangan yan, Espiritu Santo na yan. O, delikado ka dyan. Oo. Kailangan natin ang gabay. Yan. Student, speaker, style, subject. Yung student ay, ang kanyang focus is to learn. Okay? And the student, okay, ito, pakita natin, is mastered by the speaker who must be inspired so that he can communicate in a style to the students. Yun yan. Now, of all those dynamics, components of learning, teaching, sino yung makapangyarihang bumigit na dyan? Source of strength, sino yan? Sino, Yan ay the greatest teacher. But the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things. So, sino yan minimension? Sa Isaiah 54:13, all your sons will be taught by the Lord, and great will be your children's peace, the Spirit of God. Kaya always depend and rely. No? Kahit Sunday school, whatever, Bible study, sa small groups ninyo, you are a teacher, you depend on the Holy Spirit. Huwag mong kakayang-kayanin yan. Because the Spirit is there to convict the student. The Holy Spirit empowers you to do the style. The Spirit will illumine the subject, okay? And the Spirit will anoint the speaker. Hindi nyo? So itong bandang Espiritu na mayroon sa atin, yan ang kailangan natin. So, the law of the learner cause to learn, step 1, the student, the speaker, the subject, the style, and the spirit. I commit to cause my students to learn. I commit to cause my students to learn. Ano ang 3-word meaning ng law of the learner? Cause to learn. I am not only a calling, not only a job, but it is my responsibility to cause my students to learn. Why? Because if the students fail to learn, I fail to teach my students. Okay?